Habang nakatingin ang mga sundalo sa kanya, nakatayo na si Sohan sa may pintuan na nasa gilid ng looban. Itinaas ni Sohan ang kanyang kamay, itinuro sa mga sundalo ng Jol clan, at ginamit ang kanyang kapangyarihang may lason. Sa isang iglap, nilipol niya ang mga sundalo. Matapos linisin ang daan, nagpatuloy silang lahat patungo sa pangunahing bulwagan. May boses mula sa loob ang sumigaw, sino ang nangangahas na lumapastangan sa angkan? Pumasok silang lahat sa bulwagan at naroon ang Jal Patriarch, si J. Galpo, na may tigisang sundalo sa magkabilang gilid. Nakatingin si Sohan sa mga mata ni J. Galpo at gayon din ito sa kanya. Naglakad si Sohan palapit habang hawak ang kanyang dual crescent blades. Tiningnan ng Patriarch si Sohan at sinabing sa kanyang mga sundalo, ano pang hinihintay ninyo? Sugpuin ninyo ang hayop na yan. Sumagot ang mga sundalo ng sabay-sabay, opo. Pagkatapos ay sumugod ang mga sundalo mula sa iba't ibang direksyon ng bulwagan upang atakihin si Sohan. Ngunit na natiling kalmado at chill si Sohan. Sa pagitan ng laban ng kanyang mga tauhan at mga sundalo ng Jol clan, si Sohan ay walang tigil na pumapatay ng mga kalaban isa-isa gamit ang kanyang mga espada na siyang ikinagalit ng Patriarch. Hawak ang kanyang espada, sumugod ang Patriarch patungo kay Sohan, sumisigaw ng hayop ka. Tiningnan siya ni Sohan gamit ang kanyang mga mata na puno ng pink na lason habang iniisip, dapat ko bang harangin ito? Hindi, dapat kong itago ang aking lakas para sa susunod. Habang patuloy ang labanan sa paligid, si Sohan naman ay kalmado at patuloy na hinaharap ang kanyang kalaban. Pinili ni Sohan na magpanggap na mahina upang maitago ang tunay niyang lakas. Sinamantala ito ng Patriarch at mabilis na inatake si Sohan na itinapon siya sa isang iglap. Laking gulat ng lahat sa paligid ng makita yon. Nakalayo si Sohan, hawak pa rin ang kanyang dual crescent blades, habang nakatingin sa Patriarch. Ngumiti si Patriarch po at nagsabi, lahat, huminto. Pagkarinig nito, tumigil ang lahat ng mga mandirigma, at ngayon ay nagtititigan si Sohan at ang Patriarch. Tumawa si po at nagsabi, napakakatawa nito. Umupo siya sa kanyang upuan at nagutos sa kanyang mga sundalo, iwanan ang gitna, I lock ang mga pinto ng bulwagang ito at ihanda ang fog turtle formation. Iwan ang mga mandirigmang unang antas dito at ang iba ay magbantay sa labas. Sabay-sabay silang sumagot, Opo, sir. Habang si Sohan at ang kanyang mga tauhan ay nakatayo, tumingin ang patriarch sa lalaking nasa kaliwa niya at sinabi, Left guardian. Mabilis itong sumagot, Opo, sir. Nagpatuloy ang patriarch, nakapasok sila kaagad. Ano itong kakulangan sa depensa na laging ipinagmamalaki mo? Nabahala ang left guardian at humingi ng paumanhin, patawad po, patriarch. Naiinis si Sohan habang pinapanood ito at iniisip, sinisermonan pa niya ang kanyang mga tauhan sa ganitong sitwasyon. Iniisip ba niyang hindi niya kami kailangang pansinin? Pagkatapos ay humarap ang patriarch kay Sohan at sinabing, matapang ka rin para akyatin ang aking tahanan na may maliit na bilang lamang ng mga kasama mo. Ngumiti ulit siya at sinabi kay Sohan, bago kita patayin, gusto kong malaman kung sino ka. Napabuntong hininga si Sohan at Mumiti. Nang makita ito ng patriarch, nalito siya at nagtanong sa sarili, Mumiti siya. Nang ahas siyang ngumiti kahit ako, ang patriarch ng Jal clan ay narito. Sinabi niya kay Sohan, hindi mo alam ang yung lugar, ano? Tumingin siya sa lalaking nasa kaliwa niya at muling sinabi, left guardian. Tumayo ang left guardian, hawak ang kanyang espada, at lumapit kay Sohan. Nagtitigan sila bago sinabi ng left guardian, ako si Jol Clan's left guardian, Jol Chagang. Nabuwisit si Sohan at sinabing, sige, halika na. Naginit ang ulo ni Chagang at sumagot, mukhang ikaw ay kabilang sa mga hindi orthodox na paksayon, batay sa kakulangan mo ng galang. Mumiti si Sohan at sumugod para umatake. Nagpalitan sila ng mga pag-atake habang ginagamit ni Sohan ang kanyang mga espada para makipaglaban. Nagtagisan ang kanilang mga armas at ginamit ni Chagang ang kanyang paa para umatake. Pero sinamantala ito ni Sohan at inatake ang kanyang paa, itinapon siya palayo. Napunta si Chagang malapit sa pader sa likuran ng Patriarch, Sugatan. Tiningnan ng Patriarch ang dual crescent blades ni Sohan at nag-isip napakakaibang mga espada at malakas siya para mapabagsak ang left guard dyan agad. Habang iniisip ito, sinabi niya kay Sohan, mukhang ang 30 milyong nang ay sobra para sa'yo, kaya't napilit kang pumunta rito, hindi ba? Mumiti si Sohan at sumagot, oo, tama ka. mumitirin rin si Patriarch po at sinabing, sang ayon ako, pero hindi ko inasahan na darating ka kaagad. Ibig sabihin, narito rin si negosiok Ok at ang Sun Dragon Association leader at ang lalaking may dalang malaking espada ay tiyak na si North Wind Sword Wolf. Patuloy na hindi makasiguro si Sohan tungkol sa isa pang leader, ang pinuno ng Black Bear Sector, ngunit kahit ano pa ang sitwasyon, napansin niya na ang mga kilalang tao mula sa Chenyang at Chang'an ay naroroon, tahimik na nakikinig kay Patriarch Pu. Tumayo ang Patriarch at nagsalita, alam niyo ba na itong si Jin Sohan ay 26 na taong gulang lamang ngayong taon? Hindi ako makapaniwala na sumusunod kayo sa isang batang tulad niya. Hindi ba kayo nahihiya? Hindi kayo mga taong naglilingkod sa iba, hindi ba? Kaya't may isang mungkahe ako sa inyo, mga pinuno ng mga hindi orthodox na paksayon. Bibigyan ko kayo ng limampung lalaki. Magsama-sama kayo at talunin si Jin Sohan. Kapag napatay niyo siya, bibigyan ko ang bawat isa sa inyo ng isandaang libo nang. Napamulagat ang lahat sa pagkarinig ng ganoong kalaking halaga ng pera. Pagkatapos ay sinabi ni Patriarch Puki Jin Sohan, alam mo ba na ang pinakamakapangyarihan sa mga hindi orthodox na paksayon ay pera? Mumiti si Sohan at sumagot, gusto ko ito. Ang tinutukoy ko ay ang kasalukuyang atmosfera. Makikita ko kung gaano katapat sa akin ng aking mga tauhan at malalaman ko rin ang iniisip mo. Pagkatapos, sinabi ni Sohan sa kanyang mga tauhan, isoksok niyo ang inyong mga espada. Agad na isinuksok ng kanyang mga tauhan ang kanilang mga espada sa kanika nilang mga lagayan at nagulat si Po sa nakita. Iniisip niya, sinusunod nila ang kanyang utos kahit nasa kalagitnaan sila ng kaaway. Ganap bang kontrolado niya sila? Sinabi ni Sohan kay Po, ito ang aking sagot. Ngayon, ako naman ang magmumungkahi ng isang bagay. Humakbang ka pa sulong, at lalabanan kita ng isa sa isa. Ito ang pinakamainam na paraan upang mabawasan ang mga pagkatalo. Matigas ang sagot ng patriarch, at kung hindi ako pumayag, sumagot si Sohan ng buong tapang, wala akong magagawa kundi patayin ka. Ngumiti si Pu at sinabi, sige, patayin silang lahat. Tumingin si Sohan kay Pu gamit ang kanyang pink na mga mata, puno ng lason, at sa isang iglap ay pinatay ang karamihan ng mga tauhan ng patriarch gamit ang kanyang lason. Nagulat ang mga natitirang tauhan at nalito, dahil hindi man lang ginamit ni Sohan ang kanyang espada. Ang Lason ay nagsimulang lumabas mula sa katawan ni Sohan at habang hawak niya ang kanyang espada, sinabi niya, "Sayang ang mga buhay." Sinimulan ni Sohan na patayin ang mga natitirang tauhan ng Patriarch gamit ang kanyang dual crescent blades at lason. Habang ginagawa ito, sinabi ni Sohan, "Ang mga kawawang tauhang ito ay namamatay dahil lamang sa ayaw humakbang ng kanilang Patriarch." Ang mga natitirang tauhan ay nagmamakaawa sa Patriarch, iniisip nila, "Patriarch tulungan niyo po kami. Ngunit galit na tinitingnan lamang sila ng patriarch at tinawag silang mga bastos. Patuloy na pinapatay ni Sohan ang mga tauhan, isa-isa, at tinanong ang patriarch, talaga bang hahayaan mong mamatay nang walang saysayang yung mga tauhan? Sa wakas, ang patriarch, na hawak-hawak ang kanyang espada at tahimik na pinapanood ang malupit na pagpatay ni Sohan, ay napuno ng galit. Nagsimulang kumisla ang kanyang espada, tila may agos na enerhiya na dumadaloy dito. Hinawakan niya ang kanyang espada at sumugod kay Sohan, sabay sigaw, "Napakapangahas mo." Ngayon, naglaban sina Sohan at ang Patriarch, sa isang iglap nagbanggaan ang kanilang mga kapangyarihan at lahat ng nasa paligid ay nanlumo sa nakitang tagisan ng lakas. Ngayon, parehong gumagamit ng kanilang mga espada at sining martial sina Sohan at ang Patriarch sa kanilang laban. Gamit ang kanyang espada at kapangyarihan, itinataboy ng Patriarch si Sohan ng kaunti at muling inaatake ito, itinapon siya palabas ng bulwagan. Habang umaalis, sinabi ng Patriarch sa mga tauhan ni Sohan na nakatayo sa gilid, mga kaiyahiya, dapat sana ay inagaw niyo ang pagkakataon na ibinigay sa inyo. Pagsisisihan niyo ang inyong desisyon. Pumunta kayo kay Oak, ang leader ng Sun Dragon Association at ng North Wind Sword Wolf. Sa kanilang isipan, sabi nila, hindi kami ang magsisisi sa aming mga desisyon. Habang papalabas ang Patriarch, napansin niya ang isang pink na sinag ng liwanag mula sa labas at ginamit ang kapangyarihan ng kanyang espada upang ipagtanggol ang sarili mula sa sinag na yun. May isang tao na nagtanong, ano ang ginagawa niyo dyan sa labas? Nagalit ang Patriarch sa tanong na yun at nagmadaling lumabas upang makita kung ano ang nangyayari. Nagulat siya nang makita ang maraming mga tauhan niyang nakahandusay sa lupa sa bakuran. Samantala, ang kanyang senior sister ay nakatayo sa pintuan ng pasukan na hawak ang kanyang panghagupit, habang si Sohan ay nakatayo rin sa bakuran. Ngumiti ang senior sister at sinabi, akala ko ang patriarch ng Jol clan ay makikipaglaban ng personal. Ano bang lalaking tao? Habang tinitingnan ng mga patay na katawan ng mga tauhan, nag-iisip si Patriarch Pu, dapat ay mas marami pa ang kasama nila. Nakakaranas kami ng malaking pagkalugi. Napaka-arrogant mong bastard. Nakatayo ang patriarch sa itaas habang si Sohan naman ay nakatayo sa ibaba, hawak ang kanyang mga espada. Nagmadali ang patriarch patungo kay Sohan para sa isang atake at si Sohan ay naghanda na rin para sa labanan. Ngayon, parehong nagtutunggali si na Sohan at ang patriarch sa gitna ng bakuran gamit ang kanilang buong lakas. nadurog at bumabagsak ang sahig dahil sa kanilang lakas. Habang tinitingnan ng mukha ni Sohan, ang mga mata ng Patriarch ay nagsimulang kumislap ng dilaw at nag-isip, sasabihin ko sa iyo ang katapusan mo sa pagkakataong ito. Sa pag-iisip na ito, itinaas niya ang kanyang Yao Sword sa hangin at ginamit ang kakayahang Hidden Dragon Charge. Mula dito, isang malaking at nakakatakot na dilaw na dragon ang lumitaw at tumalon kay Sohan. Tumingin si Troop Leader Jin Sohan sa dragon at inataki ang leg nito gamit ang kanyang laso na espada, Ngunit ang dragon ay ginawa mula sa kakaibang material na hindi nasa Muli siyang inatake ng dragon, at sa pagkakataong ito, sa labis na lakas, nasugatan si Sohan at nakasandal na siya sa dingding, nakapikit ang mga mata. Nagulat at nalito ang lahat ng naroon, ngunit mumiti ang patriarch at muling inatake si Sohan gamit ang kanyang espada. Binuksan ni Sohan ang kanyang mga mata at sinubukan muling ipagtanggol ang sarili, ngunit muli siyang nasugatan at nagsimulang Dom ngayon, nakaupo na siya sa sahig. Ngumiti ang patriarch ng masama at sinabi kay Sohan, Jin Sohan, hindi mo naisip ang kahalagahan ng sining marshal ng Jol clan. Tingnan mo ang kahihiyan ng iyong kalagayan. Habang papalapit siya kay Sohan para sa isa pang atake, sinabi ng patriarch, pagkatapos kong putuli ng iyong ulo, tuturuan ko rin ang leksyon ang natitirang mga hindi orthodox na paksayon. Ngunit sa pagkakataong ito, ginamit ni Sohan ang kanyang espada at inatake siya nag-iwan ng sugat sa kanyang braso. Ngayon ay nakatayo siya, itinuro ang kanyang espada sa patriarch. Unang tumingin ang patriarch sa kanyang nasugatang braso, pagkatapos kay Sohan, nagtataka, ano ang nangyayari? Hindi ko nakita ang kanyang mga galaw. Ngunit si Sohan ay nakatayo doon, tinitingnan siya gamit ang kanyang pink na mga mata at isang ngiti sa mukha. Ngiti ni Sohan ay lalong nagpagalit sa patriarch at inatake niya si Sohan habang sinasabi, "Bastard!" Paano ka naglakas loob tumawa ng arogante dahil lang sa nagtagumpay ka sa isang atake? Una, ipinagtanggol ni Sohan ang kanyang sarili at pagkatapos ay sumugod gamit ang kanyang mga espada at iba't ibang kasanayan sa martial arts. Habang naglalayo ang distansya sa pagitan nila, iniisip ng Patriarch, iba ang galaw ng taong ito kaysa dati. Ngumiti si Sohan at tinanong ang Patriarch, bakit ka ba masyadong nag-iisip habang lumalaban? Lalong nagalit ang patriarch, iniisip niya, itinatago ba niya ang kanyang mga kakayahan? Muli niyang sinigaw ang tumigil ka at muling ipinadala ang dragon patungo kay Sohan, mas malakas kaysa sa mga naunang atake. Tinamaan si Sohan at bumangga sa pader. Habang tinitingnan siya, hinawakan ng unang disipulo ng dakilang demonista ang kanyang noo sa pagkadismaya at sinabing, heto na naman siya. Isang makapal na itim na usok ang bamalat sa paligid. Nakaupo si Sohan sa gitna ng usok, ngumingiti, at sinabi sa Patriarch, "Patriarch, parang mas mahina ka ngayon kaysa dati." Lalong nagalit ang Patriarch at muling sumugod gamit ang espada, ngunit ngayon ay bumawi si Sohan. Lumabas siya mula sa usok, lumipad sa ere, at nagbalik ng atake. Nagpatuloy ang kanilang matinding labanan gamit ang lahat ng kanilang kakayahan. Matapos ang ilang sandali ng labanan, nakatayo si Sohan sa harap ng Jol Patriarch na hawak pa rin ang kanyang espada. Lumabas ang mga tauhan ni Sohan upang masaksihan ang labanan. Nagtanong ang isang tauhan ng North Wind Sword Wolf, tapos na ba? Sumagot ang leader ng Sun Dragon Association, sa tingin ko. Muling nagtanong ang North Wind noong pinutol niya ang balikat niya kanina. Doon ba nagsimula ang pagkalaso ng Jol Patriarch? Nakatayo ang Jal Patriarch, ramdam ang pagkapagod, iniisip niya, hindi tama ang pakiramdam ng katawan ko. Gumamit ba siya ng paralyzing poison? Sa kabila ng lahat, pilit pa rin nag-iipo ng lakas ang Patriarch, ngunit tila hindi na niya kayang labanan ang daloy ng lason sa kanyang katawan. Ang mga ugat sa kanyang mga mata ay unti-unting nagiging asul. Nakatayo si Sohan sa harap ng Patriarch, hawak ang kanyang dual crescent blades, at sinabi, tingnan mo, kaya hindi mo dapat ako pinilit na magbayad ng 30 milyong nang. Ngayon, narito ako para ipakita sa iyo ang tunay na halaga ng iyong desisyon. Habang patuloy na umaatake si Sohan, nakikita ng Patriarch ang kanyang sariling kahinaan. Alam mo ba, patuloy ni Sohan, na ang ganitong uri ng kapalaran ay bunga ng iyong sariling mga aksyon. Patuloy na umatake si Sohan habang ang Patriarch ay nagiging mas mahina sa bawat atake. Sa isang matinding pagsugod, hinawakan ni Sohan ang tiyan ng Patriarch at sinabi, Jal Patriarch, Palam. Nalumalabas ang dugo mula sa kanyang katawan at bibig, at ang espada ni Sohan ay nasa kanyang tiyan. Sa kanyang miserable na kondisyon, sinabi ng Patriarch kay Sohan, Jin Sohan, dapat mong iwasan ang pagpatay sa akin. Hindi niya natapos ang kanyang pangungusap nang biglang hinugot ni Sohan ang espada mula sa tiyan ng Patriarch at habang sinasabi ang, Natalo na ako, bumagsak ang patriarch sa sahig. Ang mga tauhan ng patriarch ay nagulat nang makita ang kanyang pagkamatay, hindi makapaniwala na ang kanilang patriarch ay patay. Nakatayo si Sohan malapit sa katawan ng patay na patriarch na nakahiga ng baligtad sa sahig. Sinabi ni Sohan sa lahat ng nandoon, ang Jol clan ay dapat maglinis ng katawan ng inyong patriarch at mag-report sa pangunahing bulwagan. Ang mga nais sumama sa inyong patriarch sa kabilang buhay ay maaaring manatili dito. Lahat sila ay nakatingin sa kanya na may takot. Ngunit agad silang nagsimula sa paglilinis ng Jol clan, tinatanggal ang mga patay na katawan ng mga subordinate at ng patriarch. Habang abala ang mga tauhan ng patriarch sa paglilinis, nakatayo si Sohan kasama ang kanyang mga subordinate. Dumating ang unang disipulo at tinanong si Sohan, troop leader, ayos ka lang ba? Tumingin siya sa kanya at sumagot, ayos lang ako. Pagkatapos ay inutusan niya ang lahat, makinig kayo. Opo, Sir, sabay-sabay na sagot nila. Sinabi ni Sohan sa kanila, baliwalain ang malalaking bagay. Ang kapitan ay manggunguna sa pangangalap ng lahat ng yaman ng Jol Clan. Tumango ang kapitan kasama ang leader ng Sun Dragon Association at si Chusak na nakangiti at sumagot na iintindihan. May dugo sa kanyang mukha at buhok at nagpatuloy si Sohan, ang natitirang mga tauhan ay lilipat sa in na inihanda pagkatapos nito ang faction leader na si Go ang mamamahala at ililipat ang mga ari-arian pabalik sa Chang'an. Faction leader Go, hindi mo kailangang gawin ito sa iyong sarili. Pumili ka lamang ng mga tao upang dalhin ang mga ari-arian at isang tao na mangangalaga sa mga ito, sabi ni Sohan. Tumugon si Go, "Opo, sir." Sinabi ni Sohan, "Ang natitirang tao ay mananatili sa in at kung hindi ako makabalik sa loob ng dalawang araw" Lahat kayo ay dapat umalis patungong Chang'an. Nagtanong si Faction Leader Go, pardon, sumagot si Sohan, dahil ang mga miyembro ng subsidiary sect at mga elders ay nasa ibang mga sanga at wala rito. Ang mga bagay ay magiging maayos dito nang walang abala. Gayunpaman, kapag nalaman nila ang nangyari dito, ang mga puwersa ng alyansa at mga martial masters ng subsidiary sect ay darating, lalo na ang mga mula sa Wudang Sector Hub Alliance na mas malapit sa lugar na ito. Aakto ako ng naaayon upang harapin sila at makaalis dito. Isa sa mga tauhan ng nagtanong, ibig mo bang sabihin ay mananatili ka rito? Sumagot siya, oo. Oh. Nagtataka ang lahat ng marinig yon. Sabay sabi ng mga tauhan, troop leader. Ngunit ngumiti siya at sumagot, simula ngayon, hindi na ako ang troop leader. Ang pangalan ko ay J. Gal Sohan. Kinabukasan sa Jal Clan, lumabas si Sohan mula sa kanyang pavilion kasama si Chusak at pareho silang nakabihis na parang mga tao ng Jol clan. Abala ang mga tauhan sa muling pagtatayo ng pader na nasira sa panahon ng atake, ngunit sandaling huminto ang lahat at tumingin kay Sohan na may labis na pagkamangha. Ang ilan ay nagulat habang ang iba naman ay galit na nakatingin sa kanya. Iniisip na kamo kilala ang kanilang pangalan ay siya na ang superior. Biglang nakarinig si Sohan ng boses, ano ang sinabi mo? Ulitin mo yan. Nagsimula ang away sa pagitan ng dalawang lalaki, at sinusubukan ng kanilang mga kasama na pigilan sila sa pag-aaway. Si Sohan ay tumingin sa kanila mula sa gilid ng kanyang mata. Tinanong ng isa ang isa pang lalaki, bakit tayo palagi ang gumagawa ng mga bagay na ito? Ang isa naman ay galit na galit at tinawag siyang, arogante kang bastardo. Si Chusak at si Sohan ay tumigil at nagsimulang tumingin sa kanila. Sinabi ni Sok sa pinuno ng tropa, maraming kaguluhan ang nangyayari sa Jaygal Estate nitong mga nakaraang araw. Ngumiti si Sohan at sumagot. Inaasa na yan dahil may malaking pagkakaiba sa trayto sa pagitan ng may apelidong Jigal at mga martial artist na hindi. Tumangu si Chuak at sumagot. Oo, galit na galit ang mga normal na martial artist, pero ang mga nasa ilalim ng Jol clan ay hindi maintindihan kung ano ang problema. Ngumisi si Sohan at sinagot si Sak, ang Jol clan ay palaging inuuna ang mga may dugong kapamilya, kaya natural na reaksyon yan pero ang reaksyon na ng ang magpapagalit sa mga normal na martial artist. Hindi gusto ni Sak ang kanilang ugali at sumagot siya kay Sohan, tama ka. Sa isip ni Sak, iniisip niya, kasama ba ito lahat sa plano niya? Hindi ko mo ari kung gaano kalalim ang mga plano niya. Nalublab si Sak sa kanyang mga iniisip nang tumingin sa kanya si Sohan at sinabi, tawagin mo ang lahat, magtipon sa pangunahing bulwagan, mga tao ng Jol clan at mga normal na martial artist. Agad na sumagot si Sok, opo, pinuno ng tropa. Nagtipon ng lahat ng mga tao sa pangunahing bulwagan at dalawang parihabang mesa ang inilagay sa gitna. Sa isang mesa, nakasulat ang Jal Clan Artist habang sa kabila naman ay Normal Martial Artists. Iba't ibang sapatos, kasuutan, espada, pagkain, at mga gantimpala ang inilatag sa mesa ayon sa katayuan ng martial artist.